Wala pala ako sa gitna. Hi everyone! Welcome or welcome back to my channel. So for today's video, we will be doing a faux freckles and full makeup tutorial. So if you wanna know how I did this, then just keep on watching. Meanwhile, thumbnail. Bye. Okay, so obviously I'm already done doing my base makeup, eyebrows, blush, and highlights. Because in this video, we will just be focusing on doing my eyeshadow, faux freckles, and the lips. So let's start. Anyway, this picture will be our inspiration for today's look. And the palette that we will be using for our eye makeup today is this EB Pro Play Palette Eyeshadow. Yeah, it has 16 colors. So first, dapat naka-eye primer ka na or concealer. So, kanina nalagay ko na yon. To set it, kukunin ko lang itong parang beige shade. Beige! And then, ilalagay ko lang siya sa lids ko. To set the concealer na nilagay natin kanina. And then, using the same brush, I will get this shade. And then, I will mix it to this shade. Tap the excess. Tapos, ilalagay ko lang din siya sa buong lids ko. Kakapalan ko ito hanggang dyan sa taas. And then, at the back of my hand, igaganyan ko lang siya para matanggal yung product na natitira dito. And this will be the brush that we will be using to blend it. Yan, tipid-tipid tayo sa brush ngayon. Kasi mahirap maglaban ng brushes. I mean, nakakatamad. Tamad pala talaga. So, in blending your eyeshadow, dapat light-handed lang po tayo para maganda yung pagkakablend. And then, gagawin ko na din sa kabila. Yan, ilalagay lang sa buong lids hanggang doon sa taas. Kasi mamaya may gagawin tayo dyan. And then again, at the back of my hand, tatanggalin ko yung excess product. And then, i-blend ko. Yan. So, hindi pantay. Ayusin ko lang to and then I'll be back. 5 minutes later. Okay, pwede na yan. And now, we are ready to cut our crease. So, kuha ka lang ng concealer. Any concealer will do. And then, get a brush to apply the concealer. So, hindi natin siya ipu-full cut crease. Half lang. Dun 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 dun. Ganyan, mag-apply ka, tapos tingin ka sa taas. Tapos kung saan yung inabot ng concealer, doon yung i-cut mo. Okay. Yan, kita nyo? Yun. Hanggang doon ang i-cut natin. Anyway, kung mapapansin nyo, iba yung boses ko kasi meron pa rin akong sipon. Share ko lang. Again, tingin sa taas. Yun.
Ayan. Okay na yan. Okay. Okay na yan. And then mamaya, gagawin natin yung kabila. Pero ngayon, tatapusin muna natin yung eyeshadow dyan. I mean, lalagyan muna natin ng eyeshadow dyan. Kukunin ko ulit yung the same shade na ginamit natin kanina. Lalagay ko siya dito sa inner and outer. Ayan, and then... Ben, nagalaw pa yun. Ayan, and then get another brush, smaller brush. Diba, ito yung ginamit natin kanina. Ayan, and then kuha lang kayo ng mas maliit doon. Ayan. Tapos, kukunin ko itong shade na ito. And then, ilalagay ko lang siya dito sa inner na, sa inner. Ayan, i-build up ko lang yung color para makita. Get another brush for the middle eyeshadow. Kukunin ko na itong may shimmer. Ipapag-mix ko lang ito. And then this one. Wait. Ito. And then this one. Yan. Tapos dahan-dahan kong ilalagay doon sa gitna. Again, i-build up ko lang yung color para mas maganda. And then going back doon sa brush na ginamit natin na pinag-apply dito, tas dito, kukunin natin ulit yung brush na yun, pero hindi na tayo kukuha ng eyeshadow. Kung ano lang yung natin ang product dito, ipapang brush natin ulit dito sa baba lang. Ganyan. Para mas makintab o mas shimmer yung gitna natin, kukuhain ko lang tong shade na to. Tapos ilalagay ko lang siya doon sa pinakagitna. Hindi ko na ikakalat sa dyan. And then, para i-blend silang lahat, kuha kayo ng malinis na blending brush. Yung wala pang product. Tapos i-blend nyo silang lahat. I mean, huwag nyo naman papaghalu-haluin. Ayan, okay na yan. So now, it's time to do the other eye. Feeling ko hindi pantay. Ah, pantay naman. Again, kunin itong shade na itong dalawa. Mix it together, tap the excess, and then put it to the outer part of our lid. And then next, this shade. And then yung shimmer na. Nakita niyo ba yung ginagawa mo? Yung salamin yung nakita niyo. Sorry! Mali. Okay, hanggalin natin yung product. Mali yung nakuha ko. Mali yung nakuha ko. Again! This one and this. And then, yung last shade na. Kukunin pa natin yung brush na ginamit natin kanina. Tapos, blend.
Yan. Ngayon, maglalagay na tayo ng wing eyeliner. As in, wing. Pag sinabing wing, wing. Yung dyan, oh dyan. Sana magawa ko. So, I'll be using this graphing ink liner from Caroline. As always, as always, as always. So, wish me luck. Pa ganun. Diba? Pag isang side pa lang, madali, syempre. Pero pag sa kabila na, mahirap na kasi papantay mo na. We can do it. We can do it. We can do it. Oh my gosh. So, kung di ito magiging pantay, hayaan na natin. Pwede na. Meanwhile. Pwede na ba? Pantay na? Hindi pantay. Hindi pantay, pero pwede na yan. Pwede na talaga yan. Ayoko na, baka saan pa ito makarating. And then, we will just wait it to dry bago natin i-curl yung lashes natin at maglagay ng falsies. Ang gagamitin ko palang falsies ngayon ay from Taiwan Lashes. Ayan. This is Y66. So, ayan. Ubus na. Tcharam! Habang hinihintay natin na matuyo itong eyeliner na eyeliner, itong eyeliner natin, isa-size na natin yung falsies natin gagamitin. So, we need scissor. Yan. Para gupitin yung excess o yung sobra. So, tignan mo muna kung tama na ba yung haba nitong falsies na to. Kasi pangit naman yung mahaba or sobra sa mata mo. Sa falsies and lashes. Sa po, ano? So, sasabi ko, basta yun. Anyway, yeah. Ngayon lang ako ulit magkakabit ng false eyelashes on cam. Wala lang, parang makita nyo kung paano ako mag-struggle. Charot. Yan. Anyway, pag magugupit kayo ng false eyelashes, kailangan dulo at dulo ang babawasan nyo. Kasi papangit yung falsies pag yung dito lang kayo sa isang side naggupit. Tchum! Right after nyo maglagay ng adhesive sa falsies, huwag nyo muna itong direct ilalagay or ikakabit sa mata nyo. Kasi, hindi pwede yun. Hintayin nyo muna maging tacky or sticky. Ito. Patay na, yan na. Dumikit-dikit na yung glue sa kuko ko. Blow lang natin, blow the candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, magkakabit kayo ng falsies, dapat yung mirror nyo ay nasa baba para kitang-kita nyo yung mga nang... Kitang-kita nyo talaga yung dyan. Basta yun. Watch me struggling putting this eyelash. False eyelashes pala. So, ayan. Di ako pinahiya. Nakisama siya. Nakabit ko agad. Ayan. And then, eyeliner from EB Advance. And then, kukunin natin ulit tong shade na to for our lower lash line. Ayan. So, it's time to do the faux freckles. So, first time ko lang gagawin ito. Ewan ko lang kung magiging bagay ko. So, let's try something new. So, for the faux freckles, I'll be using this FS Eyebrow Tattoo Pen in the shade Brunette. And then, this one is in the shade Dark Brown. So, this is an eyebrow tattoo pen. So, kasi ang gagamitin ko sana ay pencil na dark brown. Ang kaso, hindi ko mahanap.
baka naglakbay siya. Wish me luck again. So in putting a faux freckle, dapat light-handed lang tayo para hindi magmukhang talagang ganun duldo. Okay, I hope you get my point. Hindi mo na pa ako magsasalita dahil mag-focus muna ako. Okay na yan, mukhang napadami na. And then, to make it more natural looking, kukunin ko lang yung brush na ginamit kong pang-apply ng foundation kanina. Kasi meron pa doon excess product for sure. So, igaganyan ko lang siya. So now, last step, which is the lipstick. Paglilipline muna ako gamit itong deep liner from FS in the shade number 2. So, i-overline ko siya kasi yung inspiration natin ay overline din. Ayan, we're done! Joke! Walay, Camille, walay. And then, to fill in this lips, I'll be using this EB Advance in the shade Desk Heroes. So, MLBB lang po ito, no? Ito. Ayan, baka may magsabi dyan. Ah, lampas yung lipstick niya. Overlined nga po, diba? In-overline ko talaga. So, sinasadya ko yan. Anyway, this lipstick is not totally matte. So, para maging matte siya, kuha kayo ng tissue and then, ganun nyo. So, ako, naiwan ko yung tissue sa baba at ayoko nang bumaba para kunin yon. So, pagtiyagaan na natin to. I'll be back for the final look. A few moments later. Okay, so this is the final look. Montage in 3, 2, 1. Like this look and you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell button beside it to get notified whenever I upload a new video. Again, I am Camille Velasco. Thank you for watching. Bye. Gusto mo sumama sa montage? Gusto niyo atang sumama?